po ang Siopao Asado na ginawa natin ngayong araw na ito. At sobrang sarap po nito. Kaya try nyo na pong gawin. Tingnan nyo na po yung mga ingredients na nakalagay po sa description. Isend nyo po sa akin pag gumawa po kayo. Sigurado pong masarap at mapapasaya nyo po ang buong pamilya. Tara na! Kain na tayo ng Siopao Asado!